Mga nakididiri! Mababaho, malalansa! Marahil ito ang masasabi sa atin ni Dr. Rizal kung siya ay narito. Ang pambansang bayani, tinitignan ang wika natin. Katulad din sa Latin, English, Kastila at salitang Anghel. Ikaw, paano mo tignan ang wika? Ang gumagamit ba ng Pilipino at itutong wika ay hangal, madungis at nasa ibaba? Ang mga nagsasalita ba ng Ingles ay matatalino, mayayaman at nasa taas? Kung ang wika ang pag-iisip ng bayan, bakit tila hindi nagkakaisa ang sambayanan? Tayo ay nasa yugto ng mga bagong teknolohiya. Pinabuhugnay ang ating pag-iisip ng iba't ibang medium ng komunikasyon na dahil nito. Ngunit sa kabila nito ay hindi pa rin natin maalis ang diskriminasyon. Subalit hindi ba na ang teknolohiya ay ang tulay sa pagkakaisa? Saad ni Mayor na ang komunikasyon ay ang susi tungo sa tagumpay. Sa pamamagitan ng komunikasyon sa pagitan ng bawat bansa, tayo ay napagbukas ng panibagong pinto tungo sa kaunlaran ng Pilipinas. Kasunod nito, bago matapos ang ika-20 siglo, may isang bagay na nadiskubre upang mas mapabilis ang komunikasyon at nagkaroon ng pagbabago, mas umunlad at mas nagkaisa ang bawat bansa. Kilala natin ang bagay na ito sa terminong Wi-Fi. Dahil sa Wi-Fi, napagsama-sama ang pag-iisip ng bawat tao, magkakalayo man o magkakalapit. Komunikasyon, pag-unlad, pagkakaisa, Wi-Fi, hindi ba pamilyar sa inyo ang mga ito? Pilipinas, meron ka nito, Wi-Fi, wikang Filipino. Ang nagpaunlad sa komunikasyon, nagbigay ng daluyan sa pagkakaunawaan at nagtaguyod na tulay sa pagkakaisa. O ikaw, nabigay sa amin ng mahal naming Pilipinas. Nahirapan na akong mamukaan ka. Marahil, karamihan sa inyo ay alam ang wikang Filipino at Ingles. Ngunit, alam niyo ba ang panganib na dala ng bilingualismo na siyang unang hakbang sa pagkamatay ng wika? Ayon sa pananaliksik ng tatak o panista, 6 sa bawat 10 tugon ang nagsasabing Taglish ang pangunahing wikang ginagamit nila pang-araw-araw sapagkat sila'y naimpluwensyahan ng kanilang napapanood sa iba't ibang media. Kasama ng bagong edad ng teknolohiya ay ang makabagong panghusga. Ngayon, kung ang isang tao ay purong Pilipino magsalita, siya ay natatawag na baduy o jolos. Isa ito sa mga rason sa paglaganap ng bilingualismo dito. Ang wika'y ating payabungin at huwag alisin. Dahil sa teknolohiya ay lumaganap nga ang ating wika. Kalakip nito ang mga bagong salita na nadagdag sa ating bokabularyo. At ang sa atin naman ay natutunan. Gayunpaman ay hindi pa rin natin maalis ang diskriminasyon. Bata man o matanda, kung sino man siyang napag-iiwanan ay siya ring napagtatawanan. Kami napagtatawanan sapagkat kami salungat sa pag-agos na makabago. Ngunit, masisisi niyo ba kami kung masyado nang mabilis ang daloy nito? Bagaman kulang kami sa kaalaman sa modernong komunikasyon, ay hindi nangangahulugang kulang kami sa talino. Pagsasama ng lahat laban sa isa. Ganito ba ang tunay na pagkakaisa? Matagal nang usapin ang diskriminasyon batay sa wika. At tila hindi pa rin natin ito magawang mapuksa sa makabagong yugto ng teknolohiya. Ang pag-intindi sa isyong ito ay kasing dali lamang ng babe-bi-bobu. Babababa, balitataw natin na siyang nagpapababa sa ating mga kababayan. Bebe-bebe, bendisyon ng ating mga ninuno na pilit nating nililimot. Bibig nating mapagmataas na laging namimintas. Bobo nga ba talaga ang siyang di makasunod sa bagong bokabularyo? Bubuksan niyo ang inyong isipan at ang inyong maunawaan na hindi batayan ang wika sa diskriminasyon. Sa ilalim ng sariling ati, tayo'y magkaisa. Sa anumang yugto, ating alalahanin na tayo'y Pilipino. Huwag nating gawing hadlang ang wikang kinagisnan at makabagong teknolohiya. Subalit gawin natin itong tulay tungo sa pagkakaisa. Ang wika ay hindi para sa paggawa ng espasyo, kundi para magkaisa ang lahat ng Pilipino. Maraming salamat.
wika, ugat ng ating pagkakaisa. Kung ang isang bansa ay puno ng mga puno, ang wika ang kanyang ugat. Kapag malalim at matibay ang ugat, tiyak nalalago at mamumunga ang puno. Ngunit kapag ito'y pinutol at napabayaan, mawawala ang buhay ng puno sa mabong. Ganyan din ang ating bayan, Pilipinas! Ang ating wikang Pilipino at ang ating mga katutubong wika ay hindi lamang salita. Ito ay bunga ng ating kasaysayan, bawis ng ating mga ninuno at haligi ng ating pagkakaisa. Tandaan natin na hindi nagtagumpay sa Nagat Andres Bonifacio ang katipunan. Ang magitan ng espada lamang, sila ay nagtagumpay sapagkat ginamit nila ang wikang atin. Ang wikang nagpaalam sa ating damdamin, nagpagising sa ating diwa, at nagbuklod sa ating sambayanan. Mula kay Lapu-Lapu hanggang sa panahon ni Cory at Marcos, sino ang sisisihin? Sino ba ang kakalbanin? Sabi nga ni General Antonio Luna, na may mas malaki pa tayong kalaban kaysa sa mga dayuhan. Ito ang ating sarili, wikang sinisira ng sariling mamamayan. Gising na, Pilipinas! Sabi nga sa kanta ni Florante, na ako'y isang Pinoy. Ako'y isang Pinoy sa puso at diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga, ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Ang mga linyang ito ay nagsasabi na kung may sariling atin, bakit natin ito ikahihiya? Marami sa atin ang mga huwad at mga hangal na mas pinipili ang pangsariling interes kapalit ng ating sariling wika. At huwage, antipara, atungal. Kayo. Alam niyo pa ba ang mga salitang ito? Ngunit narito ang hamon. Kung kaya ng ating mga bayani na gamitin ang ating wika bilang sandata sa ating karayaan, kaya rin natin gamitin ito bilang susi sa ating pagkakaisa at pag-unlad. Kapag pinagyaman natin ang wikang Pilipino at ang ating mga tutubong wika, hindi lamang natin pinapalagahan ang ating nakaraan, pinapanday natin ang ating kinabukasan. Mga kapwa ko, kabataan, huwag natin hayaan na malagta ang ugat ng ating punong bayan. Gamitin natin ang ating wika sa pag-ipag-usap, pagtula, pag-awit, pagsulat, at higit sa lahat, sa pagpapahayag ng ating pagkakakilanlan. Bilang pagtatapos, nais kong iwanan sa inyo ang sangkatan. Kung hindi natin lilinangin at may pagmamalaki ang ating sariling wika, sino ang gagawa nito para sa atin? Muli, mabuhay ang wikang Pilipino. Mabuhay ang mga katutubong wika. Mabuhay ang nagkakaisang sambayanang Pilipino. Maraming salamat. Tinig ng bayan, tinig ng kalayaan. Sa bawat kataga ng Pilipinong wika at ng ating mga katutubong wika ay nasasalamin ng ating pagkatao. Hindi lamang ito simpleng paggamit sa pang-araw-araw, kundi haligi ng ating kasaysayan at pagkakaisa bilang isang bansa. Noong panahon ng kolonisasyon, wika ang nagsilbing sandigan upang mapanatili ang ating kultura at kalayaan. Sa kasalukuyang panahon, ang patuloy na paglinang sa wika ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa ating pagkakaisa bilang isang Pilipino. Ang Pilipinas ay tahanang ng napakaraming wika at dialekto. Ang bawat isa ay may kasaysayan, panitikan, at karunungan. Katulad lang to ng ating watawat, na may iba't ibang kulay, ngunit may iisang layunin. Gayon din ang ating wika. Iba-iba man ang pinagmulan, iisa lang ang patutunguhan, ang pagkakaisa ng bawat Pilipino.
Ngunit, sa mabilis na pag-unlad ng ating teknolohiya at globalisasyon, unti-unting nalilimutan ng kabataan ang kalahagahan ng isang wika. Mas pinapalagaan ang wikang banyaga kaysa sa sariling atin. Kaya ngayon, tungkulin nating iwagayway ang ating batawan. Ipagmalaki ang ating wika. Ipaglaban ang ating kultura. At paunlarin ang pagkakakilanlan natin bilang isang sambayanan na may dangal at kasaysayan. Ngunit, hindi lang ito tungkulin. Ito ay pananampalataya. Dito pumapasok ang core values ng ating paaralan. Ang wika ang nagsisilbing tulay upang maipayag natin ang pananalig natin sa Diyos at ang ating paniniwala sa kabutihan. Kapag minamahal natin ang wika, mas naipapakita natin ang ating paniniwala sa Diyos at ang ating pananampalataya. Kaya, sa paggamit at pagpapaunlad ng ating wika, ito din ay isang anyo ng paglilingkod. Kapag ginagamit natin ang wikang Pilipino, lalo natin na ipapahayag ang ating paglilingkod sa ating mga kapwa, lalo na sa mga hindi biyasa sa banyagang wika. Sa ganitong paraan, tunay na naipapahayag ang pananampalataya sa ating mga kapwa Pilipino. At ang pagpapahalaga sa wika, hindi sagabal, kundi sandigan sa pag-abot ng kahusayan. Kung kaya ng Pilipino makipagsabayan sa pandaigdigang entablado gamit ang ating wika, tunay na nasusukat ang ating talino at kakayahan. Kaya, mga kapwa ko mag-aaral, huwag kayong matakot ipagsigawan ang iyong pagka-Pilipino. Huwag kayong mahiya kung ang una niyong alam ay Pilipino, Kapampangan, at iba pang matutubong wika. Dahil dito, nakaugat ang ating pagkatao. Tandaan ang sinabi ni Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. Kaya tayo, bilang kabataan ng bagong henerasyon, at mag-aaral ang St. Augustine Academy of Pampanga, ay kailangan magtaglay ng pananampalataya, serbisyo, at kagalingan sa bawat aspekto ng buhay. Ano ang tinig ng bayan? Pilipino. Ano ang tinig ng kalayaan? Pilipino. Mabuhay ang kulturang Pilipino. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay St. Augustine Academy of Pampanga. Maraming salamat. Amen. Ang wikang itinakwil ay bayan ding inilibing. Ang wikang Tagalog, tulad ng Latin, Ingles, Kastila at salitang Anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Isang sipi mula sa aking mga kabata ni Dr. Jose Rizal. Isang mapagpalang araw po sa ating mga guro, iginagalang na hurado, mga kapwa kalahok, at sa inyong lahat na naririto. Si Rizal, ang ating pambansang bayani, ay nagsalita hindi lamang bilang makata, kundi bilang propeta ng ating kaluluwa at dignidad bilang mga Pilipino. Ang wika niya ay kaloob ng may kapal, at ang salitang anghel na kanyang binanggit ay ang glosolalia, yaong hiwaga ng espiritu na ipinahayag sa aklat ng mga gawa. Kung gayon, kung ang Diyos mismo ang naggawad ng wika sa sangkatauhan, hindi ba't banal ang ating mga katutubong salita? Ngunit ngayon, tila hindi na Diyos ang sinusunod ng mga Pilipino, kundi ang dikta ng mga banyaga at ang paghamak sa sariling dila. Kaya nararapat lamang itanong, sino ang tunay na kaaway? Ang mga banyaga ba? O ang mga Pilipinong itinakwil ang sarili nilang dila? Ayon sa datos ng Komisyon ng Wikang Filipino, may 175 katutubong wika sa ating bansa. Ngunit hindi bababa sa 4 na purito ang nasa bingit ng kamatayan. Ang Inagtaalabat at Arta ay mayroon na lamang humigit kumulang 10 nagsasalita. Alam niyo ba
na sa buong mundo, may isang wika ang namamatay tuwing 2 linggo. Isipin ninyo, bawat 2 linggo, isang buong kasaysayan, isang buong kultura, isang buong paraan ng pag-iisip ang inililibing ng walang kabaong. Ayon sa mga pag-aaral naman, dito sa Pampanga, mas marami ng kabataang Kapampangan ang hindi marunong magsalita ng sarili nilang wika at mas pinipili ang Filipino o Ingles. Hindi ba't isang malaking trahedya na mismo ang mga kabataan na inaasahan sanang magpatuloy ng ating tinig ang siyang pumipili ng katahimikan? Balikan natin ang panahon ng mga Amerikano. Nang sakupin nila ang Pilipinas, hindi lamang armas ang ginamit, kundi wika. Pinalitan nila ang silabaryo ng mga bata ng wikang Ingles at ginawang pamantayan ng katalinuhan ng pagiging magaling mag-Ingles. At sino ang naging katawang nila? Walang iba kundi ang mga Pilipino, mga ilustrado. Sila mismo ang nagpalaganap ng paniniwalang ang ating mga katubong wika ay pang mababa, samantalang ang Ingles ang wika ng progreso. Mula roon, unti-unting nabura ang revolusyonaryong kamalayan ng ating bayan. Hindi na natin tinanong kung bakit tayo inaapi. Ang tinanong natin ay kung bakit hindi tayo marunong mag-Ingles. Ang mga banyaga ang nagturo, ngunit tayo mismo ang masigasig na sumunod. Noon, Pilipino ang naging kaaway ng kapwa Pilipino. At ngayon, wala pa rin pagbabago. Ngunit, hindi Ingles ang kaaway. Bagkus, nakatulong pa ito upang makalapit tayo sa iba't ibang parte ng mundo. Nagbigay tulay ito sa agham, teknolohiya, at pandaigdigang talakayan. Gayunpaman, ang Ingles ay tulay, hindi tahanan. Ang Ingles ay hagdan, ngunit hindi pundasyon. Ang ating mga katutubong wika ang ugat, ang pinagmulan, ang kaluluwa. At ang pinakamapanganib na kasinungalingan ay ang isipin nating sapat na ang Ingles, kaya pwede nang kalimutan ng atin. Ang mga banyagang wika ay hindi ang tunay na salarin. Ang tunay na traidor ay ang mga sarili natin. Kaya't nararapat lamang itanong, tama pa ba ang ating ginagawa? Narito ang isang hamon para sa ating lahat. Kung tunay nating mahal ang ating bayan, huwag tayong maging mamamatay wika. Huwag tayong maging mga Pilipinong walang pinagmulan, walang alaala, walang ugat. Simulan natin sa ating tahanan, sa ating paaralan at sa ating pamilya. Isingit natin ang mga katutubong salita sa bawat usapan. Sapagkat ang wika ay hindi lamang isang piyesa ng sining. Ito ay kasaysayan, ito ay dangal, ito ay kalayaan. Kapag nilibing natin ang ating mga wika, tayo mismo ang inilibing ng kasaysayan. Ang wika ay buhay. At kung ito'y mamatay sa ating mga kamay, ang dugo ng ating pagka-Pilipino ang tuluyang mahihimlay. Mahusay, maraming salamat. Sa aking mga minamahal na guro at kapwa kong mag-aaral, isang makabayang araw sa inyong lahat. Nais kong simulan ang aking talumpati sa isang katanungan. Ano ang isang bayan kung wala itong sariling tinig? Sa katahimikan ng isang bayang walang wika, nabubura ang alaala, kasaysayan at pagkatao. Ang wika ay hindi lamang kasangkapan sa pakikipag-usap, kung hindi puso ng ating pagkakakilanlan at tulay sa pagitan ng ating nakaraan at kinabukasan. Mula sa mga tula ni Balagtas hanggang sa mga akda ni Jose Rizal, ito ay naging sandata ng bawat Pilipino upang ipahayag ang kanilang damdamin at pagnanais para sa kalayaan. Sa bawat pagbigkas ng Pilipinas, muling nabubuhay ang ating diwa at inaalala ang mga kwento ng pakikibaka at tagumpay. Kung wala ang wika, paano natin maitataguyod ang pagkakaisa
sa gitna ng mga pagbabagong ating hinaharap. Kaya't sa bawat salitang binibigkas, muling hinuhubog ang isang matatag at nagkakaisang bansa. Ang wika ay alaala ng pagbabalik tanaw ng ating kasaysayan at ugat ng ating pagkakakilanlan. Naipapasa ito mula sa mga sinaunang henerasyon hanggang sa kasalukuyan. At ito ay ang nagiging daan sa pagsalin-salin ng kwento, kaalaman at tradisyon. Ngunit sa kasamaang palad, unti-unti itong nawawala dahil sa mas pinahahalagaan at tinatangkilik natin ang mga wikang banyaga tulad ng Ingles. Isipin ninyo, ilang kabataan ngayon ang mas komportable na mag-Ingles kaysa mag-Pilipino? Ilang mga katutubong wika ang unti-unti nang nabubura sa ating mapa dahil sa pagkawalang bahala. Huwag nating kalimutan na ang wika ay ang pagkawala ng wika ay ang pagkawala ng ating pagkakakilanlan. Tungkulin nating linangin at pagpahalagaan ng sariling wika sapagkat ito ang nag-uugnay sa atin bilang isang sambayanan. Ang wika ay higit pa sa simpleng salita. Ito ay tila ugat na nagdurugtong sa ating pinagmulan at parang ilaw na nagbibigay liwanag sa ating paglalakbay. Sa bawat pagbigkas ng ating wika, ating binubuksan ang mga pintuan ng kasaysayan, mga sakripisyo at pangarap ng ating mga bayani noong unang panahon pa ng kolonyalismo. Hindi lamang tayo nag-uusap, tayo ay nagdadamayan, nagkakaisa at nagsusumpang magtulungan para sa mas maliwanag na bukas. Ito ay nagbibigay sa atin ng lakas upang magsalita ng mayroong tapak, magsulong sa pagbabago kahit at magtagumpay kahit sa gitna ng paghihirap at pagsubok. Sa ating wika nakaukit ang kasaysayan, salamin ng ating pagkakakilanlan at nagsisilbing haligi ng ating kinabukasan. Ito ang tanglaw na gumagabay sa atin patungo sa pag-unlad. Sa bawat salitang Pilipino, muling nabubuhay ang alaala ng ating nakaraan at napagtitibay nito ang ating pagkakaisa. Huwag nating hahayaan na mamatay ang apoy ng ating wika. Nasa ating mga labi ang kapangyarihang gamitin at buhayin ito. Kaya't ngayon, tanungin ang inyong mga sarili at simulan natin ito sa mga maliliit na hakbang. Simulan ito sa pamilya, pakikipag-usap sa pamilya gamit ang wikang Filipino at isulat ang mga ideya sa sariling wika. Tapos ito ay itaguyod sa paaralan o pamayanan. Sa huli, aking itatanong sa inyo, ako ay mag-iiwan ng isang katanungan. Ikaw ba'y magiging tinig na magpapaningas sa apoy ng ating wika o isang katahimikan na magbabaon sa abo ng ating pagkakakilanlan? Maraming salamat. Isang biyaya at pagpapala na magkaroon ako ng pagkakataon upang maipahayag ang sarili sa pagtaludtod ng mga nag-uumpugang puwersa ng ideya at sa pagsasapagtaha sa buhay at pakikipamuhay, partikular sa neoliberal na estado ng ating bansa. Mga minamahal kong kapanurit, talapakinig at sa nagpipitagang umpukang inampalan, isang makabayan at tunay na makasaysayang araw sa ating lahat. Ang wikang Filipino ang ating pambansang wika. Ayon sa Artikulo 16, ay hindi lamang isang kasangkapan sa pagkikipagkomunikasyon. Ito ay mahalagang bahagi sa ating pagkakakilanlan. Sa pag-aaral at paggamit ng Filipinong wika, tayo ay nagiging bahagi ng mas malawak na kwento. Kwento ng kasaysayan, pagkakaisa. Ang wikang ito ang nag-uugnay sa atin sa kabila ng iba't ibang uri ng mga katutubong wika na umiiral sa ating bansa. At sa patuloy na pagiging masigasig sa wikang Filipino,
Tayo ay nagiging bahagi ng kilusan na nagtataguyod ng pagkakaisa. Ngunit, hindi lang ang wikang Filipino ang dapat nating pahalagahan. Ang mga katutubong wika tulad ng Cebuano, Ilocano, Hiligaynon, Kapampangan, at iba pa'y may kanya-kanyang halaga at kahulugan. Ang bawat katutubong wika ay nagdadala ng natatanging kayamanan, pananaw na mahalaga sa ating kulturang Pilipino. Sa patuloy na pag-aaral at paggamit sa katutubong wika, maipapasa natin ang ating kultura at tradisyon na kaakibat nito sa susunod pang henerasyon at maiiwasan natin ang tuluyang pagkabura at pagkawala nito sa ating kasaysayan. Ito ang nagiging tulay upang maintindihan natin ang lahat ng tao sa ating bansa. Sa kabila ng mga benepisyo sa paglinang ng wikang Filipino, ay may mga hamon tayong kinakaharap sa modernong panahon. Ang mga kabataan ay mas pinipiling gamitin ang mga banyagang wika. Tulad ng napapanood sa social media at iba pang mga plataforma na nagiging sanhi ng unti-unting pagkalimot sa mga katutubong wika. Dito pumapasok ang ating responsibilidad bilang mga batang Pilipino. Di ba't paalala sa atin ng ating pambansang bayani na si Gato Rizal na ang kabataan o tayong mga kabataan ang siyang pag-asa ng ating inang bayan? Nakapaloob nga sa isang musika, ang hindi magmahal sa sariling wika ay daig pa ang amoy ng malansang isda. Kaya nararapat lamang na tayong mga kabataan ay maging tagapagtaguyod at tagapagtanggol ng ating wika upang maiwasan ang tuluyang pagkabura nito sa kasaysayan. Katuwang ang mga guro sa paaralan, mga magulang sa tahanan, at ang mga lider sa ating pamahalaan. Sa huli, ang paglinang sa Filipino at katutubong wika ay isang malaking hakbang upang mapagyaman natin ang ating kultura at kasarinlan. Ang wikang ito ang nagiging tulay upang mapagsanib natin ang ating pagkakakilanlan. Tayong mga kabataan ay hinahamon ngayon na ipagpatuloy ang laban para sa ating mga wika nang sa gayon hindi ito tuluyang mabaon sa ating kasaysayan. Muli, maraming salamat sa pakikinig at naway magpatuloy tayo sa pagkakaisa gamit ang ating mga wika. Napakagaling. Maraming salamat. Ang hibla ng wika. Isang makasaysayang umaga po sa ating lahat, sa mga guro, hurado at kapwa kong mag-aaral. Nais ko pong simulan ng talumpati sa paggunita sa pinagmulan ng ating wikang pambansa. Hindi lamang ito daluyan ng komunikasyon, kundi salamin ng ating kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan. Noong taong 1935, itinatag ang surian ng wikang pambansa upang pumili ng wikang magbubuklod sa sambayanan. Pinili ang Tagalog noong taong 1937, naging Pilipino noong taong 1959, at formal na tinawag na Filipino noong taong 1987. Mula Tagalog hanggang Filipino, ang wikang pambansa ay bunga ng pagsisikap na pag-isahin ng bansa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng ating mga wika at kultura. Tuwing Agosto ay pinagdiriwang natin ang buwan ng wika. Sa taong 2025, ang tema ay paglinang sa Filipino at katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa
ng bansa. Hindi lamang ito pagdiriwang na dinadaan sa mga patimpalak tulad ng tula at pagsasayaw, kundi paalala sa pag-araw-araw na paggamit at pagtangkilik sa wikang Filipino at sa mga katutubong wika tulad ng Ilocano, Cebuano, Kapampangan at marami pang iba. Sa mga wikang ito nakapaloob ang kasaysayan, kultura at karunungang bayan ng ating mga ninuno. Sa patuloy na pag-aaral at pagpapayaman ng ating wika, sisibol ang pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba at masisilayan ang pantay na pag-unlad ng lipunan. Ang wika ay kaluluwa ng bayan, tinig ng damdamin, pangarap at pagkakaisa. Sa wikang Filipino at sa mga katutubong wika na ipapasa ang kasaysayan mula sa ating mga ninuno hanggang sa kabataang nagsusulong ng kinabukasan. Ang pagdiriwang na ito ay paalala na ang ating wika ay buhay. Dapat gamitin, pangalagaan, at pagyamanin sa edukasyon, sining, media, at sa araw-araw na ugnayan. Sa sariling wika, lumalalim ang pag-unawa sa bayan at lumalawak ang kakayahang makibahagi sa pagbabago. May taguyod at mapagyaman sana ng bawat Pilipino ang wikang Filipino at ang mga katutubong wika. Sa tapat na paggamit, na ipapakita natin ang kayamanang nakapaloob sa ating pananalita. Gaya ng sabi ni Rizal, ang pagmamahal sa wika ay pagmamahal sa bayan. Sa bawat salita, isabuhay natin ang pangarap, dangal, at sandigan ng isang malaya at maunlad na lipunan. Hamon sa kabataan ngayon ay huwag gawing simbolo lamang ang wika. Ito'y dapat gamitin, pangalagaan, at isapuso. Sa bawat salitang binibigkas, binubuhay natin ang diwa ng pagiging tunay na Pilipino. Wika ang ugat ng pagkakaisa, ilaw ng pag-unlad, at puso ng bayan. Sa pagtatapos ng aking talumpati, naway magsilbing inspirasyon ang buwan ng wika upang higit nating mahalin, ipagmalaki, at itaguyod ang wikang Filipino at ang mga katutubong wika. Ipakita natin ang pagmamahal sa wika hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Sabi nga ni Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit pa sa mabaho at malansang isda. Kaya, mabuhay ang ating wika, kasaysayan, at ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat. Alab ng wika, bandila ng pagkakaisa. Mga guro, mag-aaral, at kapwa Pilipino na may pusong nagmamahal sa ating bayan, magandang araw sa inyong lahat. Maya paabak puke kayungan, na imbagaan daw kada kayo amin. Ang pagbating biligkas ko ay mula sa tatlong wikang ginagamit ko, Filipino, Kapampangan at Ilocano, bilang paggalang sa aking pinagmulan at pagpapakita ng pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba-iba ng ating wika. Ang tema ng pagdiriwang ngayon ay paglinang sa katutubong wika, makasaysayan sa pagkakaisa ng bansa. Ang wika ay hindi lamang kasangkapan ng komunikasyon, kundi mahalagang bahagi ng ating buhay. Sa pamamagitan nito, na ipapahayag natin ang ating damdamin at kaisipan. Ang Filipino at mga katutubong wika ay salamin ng ating kultura at kasaysayan. Mapa-Ilocano, Cebuano, Waray, Kapampangan at iba pa ay may kani-kaniyang kahulugan at kwento. Ngunit
Sa kabila ng yaman ng ating wika, tila unti-unting naluluma, napapalitan ng baliwagang salita, at kung minsan pa'y ikinahihiya na bilang sa atin. Kaya naman, kapag ating pinapahalagahan at ginagamit ang mga ito, pinapatibay natin ang ating pagkakaisa bilang isang bansa. Bilang anak ng magkaibang wika, Kapampangan at Ilocano, napagtanto ko ang kahalagahan at kabuluhan ng mga katutubong wika sa paghubog ng ating pagkatao. Sa pamamagitan nito, na ipagmamalaki ko ang aking pinagmulan saan man ako mapunta. Kaya, hinihikayat ko kayong gamitin ito ng may respeto at dangal upang pagyamanin sa lahat ng aspeto ng ating buhay. Ang pagtanggap at paglinang ng katutubong wika ay hindi hadlang sa pagtulad. Sa halip, ito ang daan upang mapagbuklod ang bawat isa. Tandaan natin, kung mawawala ang ating wika, mawawala rin ang ating pagkakakilanlan. Kaya't hawakan natin ito ng mahigpit at ipasa sa susunod na henerasyon na siyang magtataas ng bandila ng ating lahi. So pagtatapos ng aking talumpati, naway ating isa puso at isa diwa ang aking maikling hagilin. Ang wika ay kaakibat ng ating buhay, kaya't nararapat na paglinangin at gamitin natin ito sapagkat ito ang ating lakas at pagkatao bilang isang Pilipino. Gamitin ang wikang sarili, wikang may saysay, wikang may dangal, wikang Pilipino. Maraming salamat po. Maraming salamat.